Nakailan tagay na ba to? Ay, isa lang. Susuka na siya dito. The BIR spent 150,000 their new logo while an AI-generated. Sobrang cursed nito, Ben. Musta yung mga cancer, ako pala si Paul at dadaan natin sulot o sukot ngayong linggo. So, simula na agad natin. Bigyan mo na ako ng score dyan, sulot o sukot. Ito galing Santa Marites. That one dude sa inuman. Hindi mo maalis sa mag-asawa na ang paniwala. Pag-usapan natin to. Lalo kami. Natin. Meron kang small rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka... Isang sisig nga, padagdag. In heat. Ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga para maano yung lalaki. So paano yun? Babae ka na lang ba? Di kaso na naman yun. Ganda naman na naisip mo doon. Anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako? Sabihin mo abracadabra. Baka naman, sabihin mo. Nawala sa batas. Paano naman ako? Kawawa ka naman talaga. Alam mo ano pwede mong tulungan? Ito, kusapin mo to. Paborito natin, ating kanang kamay, ating kaliwang kamay. Kasama natin yan sa buhay. Wala ka pang asawa, wala ka pang girlfriend, nandiyan na siya para sa'yo. Hindi mo maalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang small rights sa asawa mo eh. Hindi ba privilege, hindi rights? Wala kang karapatan sa kanya. Pero yun nga, syempre, kung mag-asawa kayo, ikaw dapat ang kanyang kausapin pagdating sa mga ganyang bagay. So, pribileheyo mo yun. So, halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat. Ano? So, in heat? Parang pusa lang. Ano ba, liver lover boy ka? Di ka liver lover cat ka pala eh. Liver lover, boys. And girls. Paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga para maano yung lalaki. So, Detective paano Conan yun? is shaking. Babae ka na lang ba? Di kaso na naman yun. So, anong pwede mo sabihin sa asawa mo na Nakailan tagay na ba to? nawala sa batas? Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako nasa mood? Ano po ang na pwede niyang gawin na nasa... Kawawa ka naman. Parang wala kaming choice bigla. Gano'n na lang. Matulog ka na lang. Siguro po ang issue doon eh hindi na legal. No? Ang issue doon na yan eh... So, ito ay isang attorney ng women's rights. Psychosocial. Kung Legal po. Alam mo, mapilit yung lalaki. Ano yung sa legal na pwede niyang gawin? Pwede bang, will you help me na lang? Ganon na lang. What is the magic Hirap word? Pag Tagalog kasi hindi mo masabi, baka bastos ang dating. Matulungan respeto, mo ba syempre, ako? diba? O paano po kaya? Anong pwedeng gawin na lang ng babae talaga? No talaga. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ganon. Ang katuloy nun is, ang no ng babae ay minsan ay hindi arbitrary. So, meron talaga rason. So, yung gusto nyo lang konting konteksto doon sa napanood yung clown show na yun. Nagsimula kasi yun nung pinisay ni Robin Padilla, yung third hearing sa Komite on Public Information at Mass Media noong Thursday. At nagsimula ito dahil dun sa alleged na assault. So dito kausap si Attorney Lorna Capunan. Siya rito nakapun din si Senator Robin sa kanyang mga sinabi. Nung nakita ko yung para ko nanonood ng isang anak at kanyang magulang na pinag-uusapan yung tungkol sa biology ng kanyang anak. Yung nasa loob ng kwarto, yung the birds in the bees or yung the talk na tinatawag. Yung biology ng kanilang katawan. Bakit ako nagkakabuhok? Parang ganyan pinag-uusapan. O yung aking paborito ay ang mga tanong sa talong at sa tahong. So, diba, parang hindi senador yung nakikita ko eh. Isipin mo lala, gaano karaming taong bumoto dyan. Ako nga, sa sobrang nawindang ako sa aking tinignan, iniisip ko nga kung sadya niya yun eh, na nasa mundo lang ba tayo ni Robin o meron siya sarili niyang planeta? Ginawa ba niyang platform yun para yung mga taong nagtatanong sa kanya anong dapat kong gawin na marinig sa isang attorney mismo at public na ganito? Kasi alam naman niya recorded to eh. Alam niya na makikita ng tao lahat ng sasabihin nila dito. Hindi naman niya to first time eh. So, hindi ko alam anong level to ng strat na ginawa niya. Pero at least, kung meron man tayo nakuha dito, ay napag-uusapan to regarding sa consent. Deserve natin itong binoto nyo, hindi ko siya binoto nyo, yung nakuha natin mga sagot sa kanya at mga tanong sa kanya na naiintindihan ko siguro kung ang nagtanong nito ay bata, alam mo yun, teenager, college, diba? Kasi nagsisimula pa lang eh, iniintindi pa nila mundo, minsan hindi rin maganda yung environment na pinupuntahan at natututo sila sa mundong yon. Pero hindi senador to eh. Tinanong pa niya doon sa family code, diba, noong 1988 na kung may paraan ba na change na. Tinanong pa niya mismo, isang lawyer. Ang comedy. Parang ko nasa isang reality show. So pag-usapan nito regarding sa consent,
na hindi lang naman sexual ang consent. Minsan nagsisimula pa yan sa ating kabataan. Naalala nyo pag sabi, kiss nyo yung ninong mo, kiss mo tong tito mo, kiss mo tong tita mo. Na bakit mo siya kikiss? Ano ngayon, ba? Hindi natin alam yung meaning ng lahat ng pagpapakita ng ating physical affection sa mga iba't ibang tao sa paligid natin. Bilang papasok sa kwarto mo, hindi consent mo yun ng pagpe-place ng boundaries. Diba? Ang consent kasi hindi lang naman siya sexual. Ang consent din ay space, nabigyan mo ba ng boundary sarili mo, at syempre ikaw mismo, utang na loob mo sa sarili mo yun, na ipakita mo rin yung mismong boundaries mo. Hindi ka pwede umasa na huhulaan to ng mga tao sa paligid mo. Hindi ka naman ermitanyo, okay? Kailangan mo pa rin matuto na i-communicate at maging two-way street ang isang consensual action. Yung communication na yun, kailangan nagbabalikan kayo, dapat nagkakaintindihan kayo. Dahil ang consent, essentially, ay both communication sa iba't ibang tao at ng pagsiset ng boundaries. Pag nagsiset ka ng boundaries, dapat alam din ito ng mga tao sa paligid mo. At dapat yung mga tao nakakakita ng boundaries mo na may make sure na nagkakaintindihan kayo. Ganoon na naman siya kasimple. So, sukot. Marriage or death certificate, pumili ka. Ayan, subukan mo ngayon pilitin ng legally. Dati ba makakatikim ka ng from marriage certificate to death certificate. Sulot. Ngayon, brasuhin mo. Senator, try mo kang brasuhin. Kasi pala sa kasal, hindi pala trap. Ito pala yung traps na yun. Sulot. May kapatid ka, Ate Sneer? Oo. Meron. Ako. Ano? Banis. Wala kayo eh. Kaya pala yung Pilipinas kurap eh. Kasi sa spy kayo eh. Oh, ikaw, baka ikaw yun. Tingin mo yung mata mo ng ibang bansa. Yan, bumalik sa kanya. Tawa yan. Mali nga yung kanyang balat eh. Ano connect ng spy sa corrupt? Kaibang, okay, sige, sulot. Ngayon mo sabihin, hindi ako masarap. Ito, ayun, take notes, Senator. Take notes. Ito naman pala, para naman pala makaisa lang. Sige na. Sulot. Yes! Makakaraos din! Woo! Okay, sa mga walang headphones dyan, advance pasensya na. Sulot. Oo, babayaran nyo. Eh, paano kaya? Kayo ang babayaran nyo. Sorry, wait lang. Nabigla ako sa boses niya. Okay. So, gusto niyang basagin tong motor? Ito, pag-ibistika na lang ho tayo. Ngayon tayo, sir, kayo Baka po pausa siya, kakasigaw. Kawawa naman. Sige, wala problema. Kaya kong bayaran ito. Kaya kong bayaran mo. Ngayon tayo, sir, kayo po bumangga. Bumangga, hindi ako. Ako bumangga. Kita naman, sir, pinitip niyo ako, sir. Paano pinipilit pa ako? Pinitip niyo ako, sir. Tumama kayo rito, sir. Tumigil ka. Kahit tayo, tumigil ka. Tumigil ka. Sir, kaya ako, sir, makamuray. Oh! Grabe naman. Gamitin mo yung sinturon. Sige, pang-investiga na lang po natin. Kaya ko bayaran ko. Kaya ko bayaran ko. Sino nagtatanong? Kaya ko bayaran. Ito, hindi mo kaya bayaran. Ba't mo babayaran yan? Wala kasalanan. Parang piyesta lang. So, lagi may random tubo lang sila sa loob ng sasakyan nila. Kaya sukot. Kasi hindi ko na alam yung konteksto eh. Minsan hindi naman porket ikaw yung nagaray, ikaw yung tama. Pero ewan ko nga no, na pagdating sa mga ganito, laging merong aggression. Kasi totoo naman, may mga oras na yung mismong kamote na motorcycle driver, yung may mali. Pero yun nga, hindi naman mabuti yung ginagawa ni Manong. Ito pala yung inhit na sinasabi ni... Handang-handa na ako, Senator! Sulot. Ayan naman pala, meron ka naman palang kasama karao, Senator. Yun lang naman pala kailangan natin. Sunod. Okay lang yan. Walang masama dyan. Ilabas mo. Kung ikaw ay gusto mong makaraos, ilabas mo. Huwag mong pilitin kahit sino. Ilabas mo sa sarili mo. Ito ang tropa mo. Ito itong dalawang kamay. Overthink pala. Sulat. Freaky haircut. I knew something felt. Man. Ito, nakakatrauma. Wala rin akong konsepto nung nung tumatama yung gano'n ng barbero sa akin. Hindi ko rin alam yun, men. Sukot. Ano to? POV, ngayon na ulit kayo nakita ng tropa mo. Pre, musta? Eh, may hanger. Ano ba tayo mamaya, par? Una mong pre, tangin na, miss ka na. Alam mo, minsan sobrang galing nyo na maglandian ng tropa ko. Baka kayo na lang talaga. Mga babae dyan, sawa na tayo dyan. Wag na yan. Tayo na lang. Sulot. Your Chinese food is coming.
Sasabihin ko dito, sukot eh. Pero sa mga nangyari sa ating natural water, sulot. Maraming salamat. Filipino Vlogger Starter Pack. Yes, Robert Wade. Yung gumaganon. Kago! Kasi babalon ako. Si Chooks TV ba yan? Alala ko yan. Never forget. Sukot. Sasabihin ko ang Edward. Namimiss talaga ang baby ko. No joke. Sulot. Ano to? Ang bata lang naman yung Roblox na yan. Ba't pa kayo naglalaro? Salitang yun. Dumagdag pa na noon ko lamang nalaman na magkakaanak na pala. Ay, ito ba yung mga nagpa-play sa radyo? Ayop. Hindi na pala akong ninuno. Dalo ko maseseryoso, may mga nakapapaligiran ako na gano'n. Diba, minsan doon na lang natin mailalabas, diba? Ang N-word ng no ay pwedeng N-word din na namimiss ko na siya. So, okay lang yan. Sulot, touch grab. Hindi ito ang huwag niyo papakita kay Senator Tawag. Sobrang cursed nito, Ben. Ano ba? Ito natin yung tinutukoy ni Robin. Sunod, mga lumang palabas. Ang samapusi o ang samapusi. Nakakasama talaga sa iyo pag Hindi mo naman pinipili kung kailan ka yung in heat. sobra ka na. Sukot. Uy, ayan na naman. N-word na naman. Nega effects of silent treatment. Nega effects ng silent treatment. Sabi mo? Meron akong friend na sobrang bait. Mas malumanay pa siya kaysa sa akin. One day, naisip namin mag-hangout sa mall. So dito sinabi niya na gusto daw niya magsubukan mag-drive at yung pasensyoso naman daw yung kanyang friend. Pero pagkatapos daw nun, sobrang inis daw sa sarili niya, hindi daw niya pinansin. ito yung nakikita kong tatlong long-term nega effects ng silent treatment sa pagkatao ko. Number 1, hirap ako magproseso ng nega na emosyon. Hiya at inis sa sarili ang totoong naramdaman. Ito nangyari pag masyado kang toxic positivity. Na kailangan palagi ka na lang positive. Hindi ka na marunong mag-digest o ramdaman o pakiramdaman ng sarili pag nakakatikim ka ng negative na emosyon na hindi mo maiiwasan. Hindi ka naman baliw eh. Pero binato ko yung nega dun sa friend ko. Number 2, side ko lang yung nakikita ko. Dahil hindi ako nagsasalita, walang kumukontra. So feeling ko, ako yung 100% tama. So yan, diba, babalik tayo dun sa nangyari kay Robin. Diba, pagdating sa set ng boundaries, kakausapin nyo at dapat ipakita nyo yung nararamdaman nyo. Kasi totoo naman na ang pagbibigay ng pagmamahal sa physical na paraan ay isang paraan din ng pagmamahal. Hindi naman sinasabi maging monghe kayo. Meron naman yung work-life kasta balance. Kailangan kasama din yan. At i-communicate natin yun in both aspects. Number 3, hindi ako sanay sa mahihirap at malalalim na usapan. Kaya kailangan tayo nagkakaroon ng ganito yun, na kailangan natin lagi pag-usap. Alam ko mahirap, alam ko minsan mali ako, alam ko minsan baka di mo ako naiintindihan, pero okay lang yun eh. Ang pagkakaroon ng mga malalalim na usapan ay nagpapakita na mahal mo yung kausap mo. Kasi ibig sabihin handa ka sa mararamdaman nila. Kasi minsan pag usap tayo ganito, di nyo na gusto yung sinasabi ko. O minsan di ko na gusto yung sinasabi sa comments. Pero okay lang sa akin yun. Kasi ibig sabihin nun, may pakialam kayo para sa atin, para sa usapan na ito, na handa kayo magbitiw ng mga salita. Siyempre may mga sumusobra, minsan may hindi. Pero ito, at least, diba, nabubuksan natin tong usapan na to. Na minsan sa ating mga sariling paaralan, sa sarili natin mga kwarto, sa sarili natin mga bahay, ay hindi natin narinig sa mga tao sa paligid natin. Sulot. The BIR spent 150,000 on their new logo while an AI generated these amazing logo ideas for free in less than a minute. Edit. I never said that AI an eagle. So, siguro pala sinasabi lang niya dito na gamitin natin ang bagong teknolohiya. Kasi gumas ng 150K para sa isang logo. Well, medyo hindi kasi medyo bird's eye view kasi dapat natin tignan yan. Like, budgeted ba yun? Na-approve ba to? Kasi mas pinapakita nun kung ano yung tingin natin dun sa mga logo na yan. Baka big deal sa kanila. Kailangan 150K ang gastusin nila. Kasi pag baka daw mura, laitin din naman tao. Bakit ito lang ang papagamit natin yun nga. Pwede ba mag-AI ng bagong Senado? Oh, okay. Wala siya human elements, pero nakukuha nga niya yung parang style. Ito. Itong nasa bottom right. Kasi ito ini-edit pa niya. Wow, hindi ka na mag-iisip pati nasa ilalim sinasabi no kung anong gusto mong gawin. Ayop. Okay, well hindi siya mukhang agila. Mukha siyang parang eldritch horror ng watawat natin. Okay. Okay lang siguro siya, basta gawin lang natin siya as inspiration, pero wag natin siya gamitin mismo. Kasi di ba sabi daw nga nila, yung ibang AI ay natututo sa gawa ng iba. Sulot. Di pa pala siya nag-reply. Ito yung N-word eh. Yan mas nakakatakot. Pag namimiss mo na siya. Sulot. Contest of motor sa Pilakasan. Ito pala yung mga Transformers eh. Bisa ang dami natin timer.
Ito naman, di ko nakukuha yung gusto ko eh. Ganito rin isang senador pag di nakakuha sa asawa niya. Magaling, may bagong bagong dagdag lang yung makina. Ano pala utot siya, no? Napaka pasarap. Bantay? Ay, isa lang. Susuka na siya dito. Tama na. Leche sukot. Hindi ko lang anong purpose ito, pero sige, POV, tinanong ka ng tropa mo kung may pera ka. Ano gagawin ko? Wala eh. Pag kinalabit mo yung asawa mo, wala. Okay, sige. Sulot, love, kumain ka na. Medyo gusto kong sinusuyo. Hindi pa kaya, wala may gana. Ito yung sinasabi ko kanina, diba? I-set natin yung ating mga gusto mangyari. Ipakita natin yung boundaries natin. So, binigyan mo pa ng overthink si Kuya na hindi ka pa kumakain. Pero okay lang. Sulot, kakatapos na mapanood yung Transformers, parang ganda yung Cosplay Optimus Prime. Paeg ka Transformer ka pero e-bike. Ayan, hindi siya nakahingi ng consent. Okay, unfriend mo na yan. Yung pala yung Transformer kanina. Ay, ito pala yung Transformer yung sumisigaw kanina. Sa KMJS. Ito pala yun. Magsakaya na kayo. Sulot, lalapat tao. Do not block the get. Oh, the N-word. Dan not kasi. Akala nyo ha. Sukot. Sagad na sa hirap, chicks pang hanap. Sagad na sa hirap, hindi ko pa masagad. Sulot. Okay, ito na ating N-word. Ay, nako. Baka meron dyan sa 21 peso meal. Di ba? Baka matulong sa atin na isa pang nakakasa na N-word, ang NEDA. Oh my, ano to? Ako, ba't ito papanood sa Senado? Oh my God! Okay, blur. Okay, blur. Okay, members lang. Mukhang kailangan mo na ng kailangan mo na tapikin si asawa. Blur. God. Wala, saan nyo nakukuha ito? Ba't pinapakita nyo sa akin? At ang panghuli, honesty is the best policy. Di ba? Kaya kung ano yung nararamdaman mo, i-communicate mo. Huwag ka mahiya. Kung ikaw yung natitigang, di ba? I-communicate mo. Sulot. At natapos sa ating mga sulot o sukot ngayon. Siguro kung i-level ko yung sukot dito, number 1 yung kay, kung merong gold, silver at bronze dito, i-gold ko yung kay Senator. Sa kanyang estado at sa kanyang narating at sa kanyang level, hindi na dapat siya itatanong ng mga ganong klaseng tanong. Okay, yun ay ibang dimension ng pag-iisip, pang Ant-Man levels yun ng siyensya. Kung paano siya naging number 1. Siguro ang silver ko dito itong paggamit ng AI. Kasi mayroon naman talagang merit. Basta gagamitin lang siya as inspiration. At ang bronze ko dito ay yung sa nega regarding yung mga nega effects ng silent treatment at pinapakita no na hindi ka pa handa makaramdam na ibang emosyon besides yung saya. So, mabuti siya. Kaya bronze, kaya di siya ganun kasukot kasi natututo ka eh. Pero yun nga, hulihin natin yung sarili natin na naging ganun tayo. Okay lang, importante. Kaya nga tayo nagiging sukot, kaya tayo nagkikringe sa mga isip. Kasi natututo tayo. Ganun man tayo dati, matuto tayo. Maging bago tayong mga tao na hindi na tayo nakapako dun sa nakaraan. At least, importante, alam mo na nagbago ka na simula noon, di ba? Yun doon tatapos yung susunod para bagay ito. Ano ba nanalo sa tusukot? Paulo Lababa alam.